nung pinagbubuntis kita. Buong 5 buwan. Nireregla ako. All along, alam ko may ovarian cyst ako. Hindi ako pwede mabuntis. May sakit ako sa matres. Tapos, nag-i-exist ka na pala sa loob ng matres ko. Kasama ng sakit ko na yun. Pero, umapit ka pa rin. Hindi ka nagpakita ng weakness. Nabuo ka sa loob ng tiyan ko. Sa loob ng 5 buwan, 6 na buwan. Ang lakas-lakas mo sa loob. Kahit ako. Ang hina-hina ko. At ang liit-liit ng kaha ko. Grabe, kumapit ka pa din. Ang lakas mo manipa. Laging masakit yung tiyan ko. Hindi ko alam kung sa cyst ko ba yun, sa ovaries, or sa sipa mo. Pero umuusli yung tiyan ko lagi pag sinipa mo. Nagigising ako sa gabi pag sinipa mo ko sa loob ng tiyan ko. Simula nung nalaman ko na nandyan ka naman sa loob ng tiyan ko, nung 5 months na, nung nagpa-check up ako, ginawa ko lahat, iningatan kita. Nag-stop ako sumayaw. Ni-stop ko lahat ng activity ko para sa'yo. Nag-bed rest ako. Pero hindi mo mabiblame si Mami. Ang dami kong stress sa buhay. Ang daming gulo na nangyayari. Hindi ako mapakali kung anong sitwasyon ko. Kung saan ako lulugar. Nakasama kita na maayos tayo. Gigil ako sa lahat. Sobrang gigil ko. Hanggang one day, hindi na kinaya nung matris ko na mahina at super liit. Pumutok yung panubigan ko. Nag-bed rest pa rin ako. Binitbit pa rin kita sa loob ng 1 buwan. Tiniis ko kahit wasak yung matris ko na nandyan ka sa loob. Basta ka lang. Pero hindi kaya. Hindi talaga kaya. Wala na akong magawa. Kaya nandito tayo ngayon sa ospital. Pinilit kong iire. Pinilit kong ilabas ka ng maayos nang hindi ka nasa-stress. Normally, magle-labor 8 hours. Pero ako iniri kita kahit lumabas yung bituka ko. Hindi ka lang ma-stress sa loob. Wala na akong pake. Malabas lang kita ng maayos nang hindi ka nasa-stress. Iniri kita. Sa loob ng 20 minutes nalabas kita. Mabilis. Pinulungan mo rin ako. Sobrang lakas mo. Pero paglabas nga, inabutan na sa kotse. Sa kotse buhay ka pa. Ngayon, nandito tayo sa ospital. Parehas tayong 50-50. Sana sa'yo ilipat yung buhay ko. Pero hindi. Hindi nangyari. Masamang damo daw si Mami mo. Ikaw yung angel. Ikaw yung kinuha ni God. Wala akong magawa. Wala akong magawa. Paano ka buhayin? Paano ka bigyan ng buhay ko? Sobrang lakas mo naman. Kinaya mong kumapit sa loob kahit durug-durug yung matris ni Mami. Kahit ang gulo-gulo ng mundo. Oo, walang ibang dapat sisihin dito. Ako na. Sarili ko lang. Walang iba. Walang makaka-explain sa sakit na nararamdaman ko. Hindi ko na mababalik yung oras ng buhay mo. Yun lang yung kailangan ko. Yung mabuhay ka uli at makasama ka. Kahit ano, feeling ko ipalit ngayon. Bumalik lang yung buhay mo. Kahit ano. Goodbye to Kuya Arnus.
say goodbye. We love you. We love you. Kung pwede lang, hindi na nila kuhain tong katawan mo sa katawan ko. Ididikit ko habang buhay. Gagawin ko. I love you. Kinukuha ka nila sa akin pa rin. Bakit ayaw tayong pagtagpuin ng tadhana? Ba't ayaw ko ibigay sa akin? Sige mo umisit. Ikaw man lang paramdaman. Masyado kay Mami. Tulog ka kagad sa nakatanan. Pagod ka. You did well. You're the strongest person I've ever known. You're the strongest baby. I love you so much. I can give you my life anytime. Anywhere. I love you so much. Sleep tight, my love. Nalala natin si Mami. At least tayo ka na. Hindi ka na masasaktan. Sir, may kasama ba kayo? Sa OPD daw po kayo ha. Papacheck up pa. Di na na tayo pinagsama kahit sandali.
Umiyak ka pa paglabas ko eh. Ang lakas pa ng mukha mo eh. Ay, nako. Ang bilis ko lang lumabas, sobra. Parang magic. Teka lang ha, wait. Good night. Good night forever. Good night forever. Good night forever. You're the best thing that ever happened to Bobby. You're the best thing that ever happened to Bobby. I love you. You're my best friend. Senden mo. Our weakness is our strength. I'm not afraid, never afraid to show to the world that you're my strength and you're my weakness.